Holy Basil, Bitter Melon, Panamerich, Turmeyang Dilaw at Moringa, Malunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng Amazing Food. Tulad ng laban sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon sa aming nga nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing Food, mga herbal na ang medisina at for the Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. amazing na produkto, hatitik, Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Na aga mga tugang kong Albayano, Bicolano. Andito po sa atin si Manoy Arnold Riodique ng Manito Albay. Ito po ay dating na mild stroke at mataas ang blood pressure, masakit ang ulo, ang batok, ang buong katawan. At siya po ay hindi na masyadong nakakalakad ng maayos. Kaya po a few months ago, pumunta po dito ang kanyang anak, bumili po ng ating mga produkto, kumpletong produkto natin, good for 1 month. At ngayon po ay andito na sa atin si Manoy at makusugon ay talagang makikita mo ang kagwapuhan niya, bumata. Kaya Manoy, paki-explain tabi sa ating nanonood ngayon kung ano po nang nangyari sa inyo. Good morning po. Pagka-stroke ko po, dinala ko sa ospital. Bali 1 week ako duman. Sabi ka doktor, operahan. Abo ko. Sabi ko, abo mo operahan. Kung pwede, bulong-bulong lang. Sabi ka doktor, o sige. Pag madalang yan, putol mong doong ugat sa liog, okay na. Pinainom ako kan so bulong na atol. Sabi ko, okay na mamang ano ko. Huwag mo akong operahan. Sabi ko. Sabi niya, sige. Pinasok uli ako doon sa taas. Sa tube. CT scan. CT scan. Paglabas, anong ginawa mo? Okay na yung ano mo, yung ugat mo. Wala nang bara, wala nang ano, dugong nagbara. Ayan ang inano ko noon. Tapos sabi ko, kung pwede, lumabas na ako dito dahil ayoko ng gamot na synthetic. Ayoko ng gamot na synthetic. Ang gusto ko, herbal. Ngayon, si Doc Joey, laging narinig ito sa DCGB. Sabi ko, anak, puntan mo si Doc Joey. Ano mo ng gamot? Yung para sa akin. Ayaw kong mag-maintenance ng kung ano-anong gamot na synthetic. Sige, sabi niya. Pumunta dito yung anak ko. Nagdala ng
Pero, okay na ang pangangatawan ko. Wala nang sumasakit sa leg ko. Kaya, kayo mga brother, yung mga mataas-taas ang dugo, huwag niyong pabayaan. Pumunta kayo dito. Kung gusto nyong, ayaw nyo nang umabot kayo sa level ng upirahan pa kayo sa mga naputol na ugat sa inyo. Herbal lang ang gamot dito. Kay Doc Joey dito. Dito lang yan sa tapat mismo ng Central Bank. Oh. Kaya sa lahat ng nakikinig na gustong gumaling kahit anong klase na sakit, pasyalan nyo dito si Doc Joey. Salamat po. Ito po si Manoy Arnold ay retired Marines po ito. At talaga po dahil sa kanyang very stressful na gawain, kaya po nagkasakit siya na operaan, na hospitalize siya ng mild stroke. At ito nga, nagtataka tayo pag after 1 month talagang ang lakas-lakas na. Kaya ang ininom lang po nito yung mga amazing products natin, Amazing 4 at iba pa. Tayo unang-una nagpapasalamat sa dakilang Panginoong Jesucristo na tulungan ang kanyang anak na si Manoy, si Arnold, at ngayon po ay healthy na, at ngayon po bumili uli ng parang maintenance niya. So Manoy, congratulations, mabuhay ka, God bless, Salamat po, and good health. Yes, sir. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niyo po ang kanyang butihing may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ako sa isang doktor. Nag-consult ako kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humingi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw sa isang doktor, Specialista. specialist, oncologist, para tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nag-ano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat punta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na rin siya sa mga Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Ako sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng Amazing po, Amazing po. at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasakay. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtaka nga siya. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ina-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Wala. Nawala na. Yung Oo. sakit ng pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng Amazing 4, nawala. Wala. Dalawang beses ko lang kuminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag lunch time naman, uminom ako,
by 1 o'clock, kumaputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugong inihi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa ng 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di abot. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. At 22 hours pa lang. Puti na yung liyo ko. Yun kaya doon ako sabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang, kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo yung nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na pa akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla pong lumakas yung ihi ko. Dati mahina na. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na. Nawala yung parang mabagal ba yan. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon mag-ano. Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon na maganda. Sobra Sobrang pawi. pawis mo. Oo. Nalilitox yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Grabe. Parang it's a miracle. Oh, kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tao dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin silang matulungan. Matulungan, Yun po. para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap na nararanasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang ang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin ang ano, wala na, okay na sila. Kaya, Yun po. kumbaga, ano na, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang inisip ng burden sa kanila, wala na, okay na. So, congratulations, sir. Talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi, sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati yung Panginoon Diyos. Ayo. Ginagawa ng instrumento. Itong ating mga produkto. So congratulations, sir. So sa mga nanonood, sir, ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Puntan nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. At magkaroon ng peace of mind. Peace of mind. Yan ang importante. Masarap mabuhay Opo. na walang sakit na Oh. niyaramdam. Okay, sir. Congratulations and mabuhay po kayo. So mga minamahal kong kababayan, ito po ang ating isa nagpapatunay, si Sir Raul, na talagang umihi na po siya ng dugo, hindi na makatulog ng mahusay. Pero nung uminom po ng ating mga amazing products natin, ito lalo ang Amazing 4, and one day lang po yung pag-ihi niya ng dugo nawala. Yung nakatulog rin po kagad siya ng mahimbing, at ngayon po 1 month pa lang ay tuloy-tuloy po ang kanyang paggaling at maliksin ang lumakad. At yun nga po, sabi niya, parehas kami pinagpapawisan. Kasi pag pinagpapawisan po tayo, ibig sabihin, healthy po tayo kasi nalilitoxify ang ating katawan. So sana po sa lahat nating mga kababayan, meron din po kayong mga health concern, huwag po kayong mag-atubili na kung hindi po malayo man po kayo, pwede po ninyo akong tawagan. I-search lang po ninyo ang Doc Joey Bitito page, i-like lang ninyo or i-follow para po kung ano man po ang concern ninyo, may chat po ninyo sa amin. At kung kayo naman po ay gustong pumunta sa amin, dito lang po tayo sa harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas, dito po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. At gusto naman mag-text sa atin sa 0998-975-8121 kasi po kami andito para tulungan po kayo. Ang amin pong mandate
galing sa Panginoon Diyos na lahat ng tao dapat natutulungan sapagkat iisa po ang lahi natin, isa po tayo bilang isang Kristiyano na gusto natin tulungan ang kapwa Kristiyano at bawat Pilipino. Maraming salamat, magandang araw at mabuhay po ang sambayan ng Pilipino. Okay sir, congratulations. Bigyan mo si sir ng Okay, magandang umaga po mga minamahal kong amazing people. Andito po si Nanay Nilda Flora from Malabog, Daraga Albay. Before po, ngayon po andito siya kasamang kanyang kanyang anak na lalaki kasi linggo na nakaubo ay hindi po gumagaling si Pon. So bumalik po siya ngayon pero ang kanya pong sasabihin, yung nangyari po sa kanya dati, may vertigo siya, laging nahihilo, pagkatapos ang sasakit ng mga kamay. Pero noong siya po uminom ng ating Migawan, 4 capsules a day, ay in just 15 days, gumaling na po, nawala na at hindi na bumalik yung kanyang pagkahilo, pati po mga sakit sa kanyang mga kamay. So nanay, pakisabi mo sa kanila kung ano ang nangyari, kwento mo, at paano ko natulungan ng ating Migawan? Gayon man po so bulong na pig kon sa kuya ni Doc Joey Pipito yung Migawan saka yung Miracle C. Saka tong Mega at saka Multi 5. So para Amazing 4. opo So dati lagi ka na nahihilo. Kukuha niyo na mamanhid yung kamay ko saka yung tuhod na kulog. Masakit ang mga tuhod mo. So nung uminom ka po ng ating Migawan at yung mga iba't ibang produkto, Nalis naman. nalis na. Opo. So hindi na po na bumalik. Hindi na po. Kailan pa po yan nangyari? Mga ilang buwan o taon na? Kuan pa isang taon naman. Isang taon na. Opo. So gumaling ka at hindi na bumalik. Opo. O beruin po ninyo yan. So unang-unang pasalamat tayo kay Lord Jesus Christ at sa itong ating mga produktong galing Amerika. At ano po masasabi ninyo dun sa mga kakilala mo, kamag-anak at yung nanonood sa atin ngayon? Ano po masasabi ninyo? Pwede mo po na sabihin sa kanilang subukan nila para matulungan sila. Kuan ko po ading aki ko nga. Yung anak, kaya po sinama mo ngayon ang anak mo. Opo. Kasi ilang araw o linggo nang inuubos siya at saka may Dalawang linggo na. 2 linggo na hindi gumagaling. Hindi pa gumagaling. Kaya siya po bumili ng ating mga produkto sa ngayon para sa kanyang akos, sa kanyang anak. At siya rin ay iinom muli para hindi na bumalik ng Kasi ilang taon ka na nanay? 66 ngayon. 66. 66 ka na. So medyo mahina na rin ang immune system. Opo. So mga minamahal kong mga amazing people, ito po si Nanay Nilda Flora ng Malabog, Daraga Albay, nagpapatunay ng kanyang vertigo at mga masakit sa kanyang kalamnan ay natulungan in just 15 days ng ating mga produkto tulad ng Migawan at Miracle C at iba pa. So sa lahat ng nanonood dyan, kahit anywhere in the world, pwede po kayo mag-order sa amin. Dyan po sa ating page, Doc Joey Betito page, pwede kayo mag-order. O ganun din po sa ating cellphone number na 0910-4482-598, 0910-4482-598, or pumunta po dito sa ating booking office sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, in front Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Laging tandaan natin, ang magandang kalusugan ay daig pa ang isang katutak na kayamanan. Magandang umaga sa inyong lahat. God bless. Magandang hapon sa iyo, madam. Magandang hapon po, Doc. Okay, pwede po bang paki-introduce ang inyong pangalan? Ako po si Mrs. Rina Lorilla po.
Nagkawayan manito arbay. Okay, umiinom si nanay mo. Opo, uminom po dati siya ng ano ito? Amazing Trio. Amazing Trio. Tapos, lumakas po siya, nag-ano yung BP niya, Normal. normal, Dati, ilan ang BP niya bago siya uminom? 200. Nag-200. So, parang hindi na siya makalakad. Talagang hirap na hirap. Nahirap siya maglumakad. Pero pag nakainom siya nito, Opo, lumakas siya. malakas na malakas. Opo. Kaya talagang pinagsisikapan ninyo uminom ng Amazing Trio or ng Pigawan, depende sa budget. Depende po daw sa budget. Kasi Okay. Talagang hinahanap-hanap ni nanay ang ating mga Opo. produkto. pag ano nawalan siya nito, inuutosan ako dito, magbumili. Eh, Kahit unti-unti lang. Yung proven kaya and namin. tested talaga. Opo, Dok. Lumakas Oo. siya. Matagal na baga siya umiinom dati. Ngayon, talagang malakas siya. Kuminis pa yung kutis niya. Kuminis pa. Opo. Talagang Kasi talagang ano na siya. very powerful. Opo, Dok. Ang ilang taon na si nanay ngayon? 3 years old na. Malapit na. Pag na-approve niyong bagong senior citizen Sana law, na po, 85. Dok. Opo, Dok. 85 baga may 25,000 na. Opo, 90, sabi na po. 95, 80, 85, 90, 95, 25,000 each. Opo, Dok. Sana. Then pag umabot ng 101, 1 million. O maging milyonarya yan si nanay. Pag ano yun, Kaya wag bibili ko mong- na lahat yung anong produkto mo. Huwag mong titigilan talaga ang amazing natin products. Dok, talagang Oo. ano na namin yung Proven and tested. Opo. Eh, Tagal na. so, pwede mo bang share o rekomenda sa ating mga kakilala, kababayan at mga kamag-anak? Opo, Dok. Gusto ko pong mag-ano sa kanila na Subukan ito. subukan po nila ito talagang talagang malakas sa katawan. Okay. Pag ano, tapos talagang hindi yan nga, Dok, hanggang kuminis pa yung katawan mo. Okay. Katawan sa kainom nito. Okay, Malakas, maganda. lalo po yung ating Dok, yung kopi mo. Pati kape natin, umiinom si nanay. 45. Multi-5 coffee. Opo. Oh, Saka yung sabon. Pati sabon. Pati, Dok, sabon. O, di kaya bigyan natin ng multi-5 coffee at saka sabon si nanay. No problem. Okay. Kapag may pera naman ako, babalik ako dito. Ah, Bibili ko sige. yung ano mo. Okay, regards kay nanay. Kamo, kailangan daw, sabi ni Doc Joy Video, umabot siya magit sa 101 Opo, Dok. para maging milyonarya man lamang. Opo, Dok. Parang milyonarya, bibiling ko lahat ng produkto. Masarap talaga. Saka Okay. malakas sa katawan. Okay. Kahit sila siya nakakakita, malakas. Talagang sobrang lakas si Opo, nanay. Doc. Okay. Mm. Sige, salamat. Alam na tayo sa ating mga televiewers. Salamat po, Dok, sa lalo na po sa nakikinig. Subukan niyo po itong ano ni Doc Joey. Talaga Okay. pong ano sa katawan, malakas. Malakas Kaya na malakas. pakiramdam talagang ano ka, masigla. Masigla, Kaya masigla. lang yung problema yung pagbili sana nga. Okay. Diba, always pray lang kay Lord Opo, Doc. at Opo, Doc. He will find a way to help us. Okay, salamat and God bless. And regards kay nanay. Po, thank you po, Doc. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Apio Duran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang the best ang produkto ni Doc Joey Bitito. Doc Joey Bitito. Kasi yung mister ko, nag-digit at nagpabulong. Iyong nagkonsulta Konsulta niya. tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay? May sa Diabetes, may sugar, sugar, may high blood, may high blood. Tapos May- sa ano pa ito? may problema sa lungs. Sa lungs.
may katarata, Tapos yung tuhod. may arthritis. At pag umutot, Pag nag-atot siya, yung kahit mabataong pa. mabataon. Ngunyan, dahil ng parang, maski nagkakag kami sa mga mall, Wala na. Wala nang amo. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, okay, dahil nga niyang kuyan, dahil... Dahil 3 months? Dahil 3 months, 1 month lang. Oo. 1 month lang, may magayunang nangyari na. Nangyari sa iya. Marisakot mo niyan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikido. Migawan. May gawan. Oo, Tapos dati amazing 4. kami simpo, Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, high blood. so arthritis, na-address, sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy, wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? O, kaya kamong mga, may mga, kaya kamong may mga karamdaman, magdigdisa na kamo kay Doc Joey Bitito. Tani yun ang mga bulong na talagang imported, talagang Aprobado. Aprobado. Yan. Kaya, Na nakakatulong. nakakatulong sa itong kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Wala side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape. Yung kape naman, Migay Coffee. Sa kanyang green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yan naman ang tigil. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales, ang asawa niya, pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, regards nanay kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you, thank you. Thank you. Sige, amen. Okay. Ako po si GC Ramilo, taga Barangay 28, Victory Village. Nagdigdig ako kay Doc Joey Bitito para magpakonsulta. Para makainom ako kan sa iyang mga produkto na Amazing 4. Kanya, nataon ako kan so itong Amazing 4, medyo marahay na po ang pagmati ko. Ano po tayo dati sa mga namatian mo, yung mga karamdaman mo po? Dati, maluya ang pagmati ko, ang pagkaturog ko. Dahil ko nang naturog, di maray ta, pirmi lang ako nag-iihi. Sa ngunyan, maray na ang katurog ko. Kaya na ako masyadong napipiro. Dati po ay perang beses ka po mag-ihi sa Minsan, banggi po. anong 7. Mm. Ngunyan, 2 na lang ang pag-iihi ko. Almost normal na. Normal na. Ngunyan po, naka 3 months ka na po sa muya. So, binabaan ta na po sa dosage mo. Okay na po gabos na health concern mo. So, ngunyan po, tatay, ano po, so pwede mo pong masabi, ma-recommend regarding po sa pag-take mo kang products po ni Doc Joey? Medyo maray na talaga. May rekomenda mo ba sa mga kababayan mo, sa anak mo? para sa kuyang mga kamag-anak, mga kakilala, kung mayamanindong mag-arman sa kuya na magrahay. Dumigdiman po kamo kay Doc Joey Bitito. Tanganing magrahay man kamo. Kung iba man kamong mga nakakaramdaman. Okay. Okay, salamat Okay tatay. po, God tay. bless. Thank and you good po. health. Okay po, salamat. Apo, thank you po.
Ayan, magandang araw po sa inyong lahat as in Diyos marahay na pagkahapon po sa gabos na nagdadangog sa DCGB. Pati na rin po sa mga nanonood sa atin ngayon sa ating Facebook Live, sa Facebook page ng Doc Joey Bitito, at pati na rin po sa FB page ng DCGB News Online. And then ngayong araw din po ay naka-live po tayo sa ating YouTube channel ng Doc Joey Bitito. So, ayan po, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, o mas kilala po ninyo bilang ang lalaking hindi tumatanda, and of course, sa ating Vice President, kay Ma'am Andy Ito Princena, and together po with my partner dito sa aming office, kay Miss Arlene Padolonia. So, ako po muli si Miss Angel Garcia, ang makakasama niyo po ngayong hapon sa programang ito. So, ayan, welcome po sa programa Kalusugan, Kabuhayan, at Kaunlaran. So kanina po may mga galing dito ang mga pasyente na nag-avail ng ating amazing products. So ito po mga products natin ay all natural from Florida, USA, na talagang napakagaling kasi inaprubahan po ito ng FDA, Food and Drug Administration. So kanina po ay galing dito kaya si Ma'am Grace Mitra kasama po si Ma'am Melinda Santos. So yun po si Ma'am Melinda, ang problema niya ay palaging sumasakit yung kanyang tagiliran sa may legs. At ngayon po umiinom siya ng ating Amazing 4 para po mawala yung pananakit sa kanyang legs. And then si Ma'am Mitra naman po yung nag-refer. Ito po yung dating nurse sa ibang bansa at ngayon po ay umiinom na rin po nitong ating mga food supplement kasi nga po alam niyang makakatulong po ito sa kanyang kalusugan at syempre sa kanya din pong health problem. And then ngayong araw din po ay galing po dito si Sir Renato Esquivel from Humapon, Legazpi City, Albay. So, siya po ay nag-avail ng good for 1 month na ating amazing products. Ito kasi si Sir ay every month po ay nag-pension siya at yung pension niya ay linalaan niya po para po sa kanyang kalusugan para po may mas maging healthy siya kahit po ay nagkakaedad na siya. So, yun po ang ating mga pasyente ngayon at marami pa po tayong pasyente kanina. So, ayan po sa mga nagtatanong po kung saan po ang office ni Doc Joey kung hindi pa ninyo po alam. Ang office po ni Doc Joey ay located po sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front Bangko Sentral ng Pilipinas. So, sa mismong harap lamang po kami ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So, yung green na building ay kay Doc Joey Bitito po yun. At ang aming office hours po pala ay from Monday to Saturday from 8 o'clock a.m. until 7 o'clock p.m. po yan. Kaya po sa mga nagbabalak po pumunta ngayon dito sa aming office ng mga pasyente, ay hanggang alas 7 po ay bukas ang ating office. Kaya magsadya na lamang po kayo dito para po makahabol pa kayo. At kung Sunday naman po ang free time ninyo, yun lang yung libre ninyong oras kasi may trabaho kayo from Monday to Saturday, pwede naman po kayong pumunta dito sa aming office. Kasi pag Sunday po, ay bukas po ang opisina natin dito sa Cabangan from 9 o'clock a.m. until 11 o'clock a.m. So, pagkahapon kasi ay nandyan po si Doc Joey at si Ma'am Arlene sa Dorotea Resort and Spa which is located naman po yan sa Purok 1, Kahubutan, Bakakay, Albay. So, kung gusto din po ninyo mag-relax, mag-enjoy, at syempre mag-rejuvenate, yan, come and visit Dorotea Resort and Spa na located lamang po sa Purok 1, Kahugutan, Bakakay, Albay. So doon po, pwede po kayong mag-swimming, pwede din po kayong mag-overnight kasi marami po tayo doon na available na rooms. And then kung
may mga occasion po kayo like a birthday party, wedding, yan, or kung may team building kayo, pwede rin po kayo sa Dorothea Resort and Spa. Basta i-contact lamang po ninyo si Doc Joey Bitito. So, paano ba ninyo si Doc makakontakt? So, meron po siyang mga numero. So, eto po ang mga numbers ni Doc Joey. Kumuha na po kayo dyan ng masusulatan kasi i-dictate ko na po yung numbers ni Doc Joey. So, ang una niya pong number ay sa Smart. Ito po ang 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. At bukod po dyan, meron din po siyang globe number. Ito naman po ang 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. So, yan po yung mga numbers ni Doc Joey na maaari po ninyong tawagan once po na may mga katanungan kayo about po sa inyong health problem, sa ating mga produkto, at sa mga ibang bagay po, katulad na lamang po kung magpapaschedule kayo or may appointment kayo doon sa Dorothea Resort and Spa. At bukod po dyan, kung meron naman po kayong mga social media account, kasi karamihan ngayon po ng mga tao ay meron pong Facebook. So, pwede naman po kayong pumunta doon sa Facebook and then hanapin po ninyo yung mga personal account ni Doc Joey Bitito. So, ang una niya pong account, yung kanya talagang ginagamit, yun po ang Joey Bibon Bitito. Again, Joey Bibon Bitito. At bukod po dyan, meron pa po siyang second account. Yun naman po ang Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Again, Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. At kung medyo nahihirapan kayo maghanap ng mga personal account ni Doc Joey, meron naman po tayong FB page kung saan dito rin po tayo nag-live. At syempre, dito rin po naka-upload lahat po ng mga clients na pumupunta dito sa amin. At yung mga products din po namin ay doon po naka-upload. So, hanapin nyo lamang po ang Doc Joey Bitito page. Again, Doc Joey Bitito page. At sa lahat naman pong napapakinggan itong programa ni Doc Joey, na kalusugan, kabuhayan at kaunlaran, at gusto po ninyong matry itong mga produkto niya kasi may mga karamdaman kayo or kung kapamilya po ninyo ay may karamdaman, pwede naman po kayong mag-order through online kung hindi po talaga kayo makakapunta dito sa aming office. So, again, pag nag-online po kayo, mag-message lamang po kayo kay Doc Joey, yung pangalan, edad ng may karamdaman, at syempre yung address at contact number at kung ano po ang karamdaman para po mabigyan kayo ni Doc Joey ng tamang dosage. So, ang process naman po niyan para po may padala po sa inyo ay magbabayad lamang po muna kayo sa GCash. So, ang payment po ay through GCash na lamang para po mas madali. And then, after that, nakapagbayad na kayo, nasend na po ninyo yung proof of payment dito sa amin, isa-send na ay kami na po yung magpapadala na mga produkto dyan sa inyo. Basta ibibigay lamang po ninyo yung pangalan na magre-receive, yung address, at syempre yung contact number para po kung hindi po kayo mahanap ng rider, at least po matawagan po kayo. At syempre may bigay po ninyo yung location ninyo. So, ayan. Kung may mga katanungan po kayo about sa aming mga produkto, pwede po kayo bumisita dito sa aming office. Kasi nga po dito sa office namin ay free health consultation sa natural medicine. So, wala po kayong babayaran. Pagdating po sa consultation, ang babayaran lamang po ninyo ay yung mga produktong isasuggest sa inyo ni Doc Joey Bitito. So, ano ba itong mga produkto niya? Ito po ay mga natural food supplement na galing po from Florida, USA. And then, aprobado na po ito ng Food and Drug Administration. Kaya po wala po kayong ikakatakot
sa pag-inom nito. At dito naman po ang mga produkto niya ay madami na po ang natulungan na may iba't ibang klaseng karamdaman. Mapa-high blood man yan, mataas ang sugar, may problema sa lungs, may problema sa puso, at merong mataas na creatinine, may problema sa prostate niyan. Yung mga kalalakihan na nagkakaedad na at pumupunta dito sa amin, ang kadalasang problema po nila ay sakit sa prostate. So, pag medyo malala na po ito, ay kailangan na lang magpalagay ng catheter. So, habang maaga pa po, kung kayo po ngayon ay nakikinig at may mga sintomas na po kayo ng prostate, ay pumunta na po agad kayo kay Doc Joey para po hindi na po umabot sa point na kayo po ay kakaroon ng catheter. So, palagi kayong may daladalang bag para sa inyong So, dito naman po, marami na tayong natulungan na may sakit sa prostate. Katulad na lamang po ni Sir Raul Hanna. So, dati po siyang umiihi ng dugo. Ngayon po ay hindi na dahil po yan sa pag-inom ng ating amazing products. At may isa pa tayo ditong pasyente, si Tatay Rodolfo. So, siya po dati ay naka-catheter na at mga ilang weeks lang ng pag-inom nitong ating amazing products, yung catheter niya po ay tinanggal na kasi nga po nakakaihi na po siya ng maayos nang walang catheter. So, marami pa po tayong ibang pasyente na natulungan pagdating po sa may prostate. So, ngayon po magkakaroon tayo ng topic about sa kahalagahan ng food supplement sa ating kalusugan at syempre sa ating katawan para po sa pang-araw-araw na buhay natin. So, ngayong kasing panahon, marami sa atin yung abala sa trabaho, negosyo, pamilya, at iba pang responsibilidad. So, dahil dito, minsan hindi na natin naibibigay or nabibigyan ng sapat na atensyon ang ating pagkain at ang ating kalusugan. So, kapag hindi po natin yan na bigyan ng atensyon ng ating kalusugan, ay magkakasakit po talaga tayo. And then, dapat din po pala, bukod dito sa ating mga food supplement, dapat din po ay meron kayong disiplina pagdating sa inyong sarili para po makuha ninyo ang 100% or ang kabuuhang kalusugan na meron po kayong or yung minimithi ninyong magandang kalusugan. So, kaya po ngayon ay pag-uusapan natin ang kahalagahan ng food supplement para sa ating kalusugan at syempre sa ating katawan at pang-araw-araw na buhay. So, una, ang food supplement po ay maaaring magbigay ng karagdagang nutrients tulad ng mga vitamins, minerals at iba pang nutrients na maaaring makatulong na punan ang kalusugan ng ating sa ating pagkain. So, minsan kasi sa araw-araw, akala natin nakukuha natin yung mga sapat na nutrients at vitamina na kinakailangan ng ating katawan. Pero hindi. Kaya naman ito si food supplement, siya po yung magbubuo ng kabuuang kakulangan ng mga nutrients or minerals na kinakailangan ng ating katawan. So, ang una po na naibibigay sa ating katawan ng food supplement ay ito po ay nagsusupply ng karagdagang nutrients. So, hindi lahat kasi ng araw ay nakakakain tayo ng kompleto at balansing pagkain. So, maaaring makatulong ang food supplement bilang dagdag na source ng ilang nutrients kapag hindi sapat ang nakukuha natin mula sa pagkain. So, ang katawan po kasi natin, sabi nga sa research, kailangan niya ng 5 klaseng gulay at 5 klaseng prutas araw-araw. Kaso, minsan tayo mga tao, kung ano yung ulam natin in the morning,
yun na rin po ang ulam natin kinagabihan. So, minsan, iisang gulay lang yung nakakain natin sa araw at minsan nga po ay hindi tayo nakakakain ng prutas. So, sa pamamagitan po ng food supplement, sa pag-intake niyo ng mga food supplement, natural food supplement, ay maibibigay po nito yung 100% na kinakailangan ng katawan nating mga nutrients. Katulad na lamang po, pag uminom kayo nitong ating Amazing 4, ay makakakain na po, parang kumain na rin po kayo rather ng mga gulay, mga berries, at mga mushroom. Kasi ito po sa ating Amazing 4, ang mga ingredients po nito, katulad kay Maggie A, ang mga ingredients niya po ay halos mga berries. So, ito naman si ating Multi-5, lahat naman po yan mushroom. At si Miracle C, lahat naman po yan mga prutas na nagtataglay ng vitamin C. Kaya nga po, pag ininom natin ito, ay para na rin tayong kumain ng prutas at gulay araw-araw. At may isa pa po tayong kapsula. Remember, yung Mega 1. So, sa Mega 1, meron po yan na 21 powerful ingredients. Kasi yung ingredients na naka Mega 8, Multi-5 at Miracle C ay ando na rin po yan kay Mega 1. At dinagdagan pa po ito ng iba't ibang klaseng mga herbs at ibang klaseng gulay. So, ando na po yung moringa or malunggay, broccoli, milk thistle, astragalus, holy basil, ampalaya, at turmeric or luyang dilaw. So, kaya naman po, pag nag-intake kayo niyan, sa araw-araw ay parang kumakain na rin po kayo ng malunggay, ampalaya, yung turmeric, at iba't iba pa pong ingredients na nandyan po sa ating mga kapsula. So, pangalawa ay sinusuportahan ang normal na gawain ng ating katawan. So, ang iba't ibang vitamins at minerals ay may kanya-kanyang papel sa normal na paggana ng ating katawan. Halimbawa, ang ilang nutrients ay mahalaga para sa immune system, produksyon ng enerhiya, buto, dugo, at iba pang body processes. So, yun po ang sinasabi dito na ang mga food supplement daw ay may kanya-kanyang halaga sa ating katawan. So, meron itong immune booster. So, ito po, yung Multi-5 natin, ang mga ingredients niya po ay halos 5 klaseng mga mushrooms. Kaya naman po ito ay napakaganda pagdating po sa immune system or sa pagpapalakas ng immune system ng isang tao. Kasi nga po, ito po ay may immune booster. Kaya po kung kayo po ay ramdam nyo sa sarili ninyo na mahina ang katawan ninyo, mabilis po kayo tamaan ng iba't ibang klaseng karamdaman at matagal kayo makarecover pag nagkakasakit kayo, pwedeng-pwede po kayo nitong mag-take ng ating Multi-5 capsule para po mapalakas ang inyong immune system. So, ito po yung pinakapapel ng ating Multi-5, ang pangpalakas ng ating immune system. So, ito naman po si Mega A, ang pinakapapel naman po nito, kasi ito po ay may 5 klaseng mga berries. So, ang papel naman po ni Mega A sa ating buhay or sa ating katawan ay ang pagtulong po sa pag-detox ng ating katawan. So, ito kasi meron siyang antioxidant properties na makakatulong sa ating katawan na ma-detoxify or ma-cleanse po ng maayos. Kaya po kung marami kayong sakit or karamdaman na cause ng iba't ibang klaseng toxins sa loob ng katawan ninyo, pwedeng-pwede po ito sa inyong Mega A capsule kasi ito po yung makakatulong sa inyong kalusugan na ma-cleanse po ng maayos ang inyong katawan. At of course, meron din po pala itong panglaban pagdating sa free radicals. So, yung free radicals kasi tinatawag natin, yun po ang nagkukos ng iba't ibang klaseng karamdaman sa loob ng inyong katawan, katulad na lamang po ng katarata, cancer. So, yan po ang nagiging cause ng free radicals. And then, dapat po hindi po kayo palaging nasistress, hindi kayo palaging nagagalat kasi nagpo-produce po
yung katawan natin ng free radicals once po kayo ay palaging stress at palaging galit. And then kung may sakit kayo, isip ng isip kayo, syempre may stress kayo. At ito din po pala mga produkto natin ay may napakaganda na properties pagdating po sa pagpalesen ng stress ng isang tao. At ang papel naman po pala nitong ating Miracle C capsule sa ating katawan ang pag-supply ng vitamin C. Kasi nga po, di ba, ayon na rin po sa research, ang katawan natin ay hindi po ito nag-produce ng vitamin C. So, makukuha lamang po natin ang vitamin C kapag kumain tayo ng mga gulay, prutas na naglalaman or nagtataglay ng vitamin C. Pero, paano na lang ang ating katawan kung hindi tayo nakakakain ng gulay at prutas na mayaman sa vitamin C? So, pwede po natin ito makuha sa mga iniinom natin mga vitamins na mayroong vitamin C o kaya naman po sa mga food supplement katulad na lamang po nitong Miracle C na rich in vitamin C. At kung meron po kayong hyperacidity, yan, pwede rin po sa inyo itong Miracle C kasi nga po ito po ay non-acidic. Kahit po mataas yung acidity level ninyo sa katawan ninyo, ay pwede pa rin nyo po itong inumin. Kasi ito din po ay merong tinatawag na neutral pH. So yan po ay binabalance lamang po yung acidity and then alkaline level sa loob ng ating katawan. Kaya pwede po ito sa inyo kahit po kayo ay nagsasuffer ng hyperacidity or inaatake kayo palagi ng So yan, kahit anong karamdaman ay pwede po kayong pumunta dito sa ating office kasi nga po itong mga produkto din po ni Doc Joey ay pangkalahatan na po ito. O kung baga, overhauling, maganda sa may mga problema sa puso, may problema sa arthritis, yan, palaging masakit at yung mga joints ninyo. Yan, kasi nga po may gout kayo and then mataas yung uric acid ninyo, maganda rin po itong ating produkto. So, may isa nga po kami ditong pasyente, si Tatay Avocado. So, ang problema niya po, mataas yung kanyang creatinine, mataas yung kanyang blood sugar, at napakataas din po ng kanyang uric acid. At meron na po siyang bukol-bukol sa mga joints niya, sa kamay, sa likod, kasi nga po yun ay cause ng mataas na uric acid. So, pag inom rin niya nitong ating Amazing 4 capsule, so last month I think, or ngayon lang naman, pumunta siya dito, dala-dala po niya yung resulta niya, at ang maganda doon po ay nag-normalize yung kanyang blood sugar, bumaba po yung kanyang creatinine, at halos naging normal na rin po yung kanyang uric acid. But it takes time po to recover. Lalo na po kung kayo po ay may malubhang karamdaman. So, yun po yung nagiging papel sa katawan natin nung tatlong klaseng food supplement. So, pangatlo, ang food supplement po ay nagiging bahagi ng healthy lifestyle. So, ang food supplement ay maaaring maging bahagi ng isang healthy lifestyle, ngunit hindi ito dapat tingnan bilang magic solution o gamot sa lahat ng karamdaman. Mas mahalaga pa rin ang tamang pagkain, regular na physical activity, at sapat ng pahinga. So, kanina nabanggit ko na kung kayo po ay may malubhang karamdaman, it takes time to recover. So, sabi po dito, hindi ito magic na solusyon. So, ang iba kasi, kapag may mga karamdaman sila, gusto nila after ngayon 10 days, 15 days na pag-inom ng mga food supplement ay okay na sila. So, hindi po ganun kasi hindi po yon magic. May tinatawag po ditong process ng pag-inom. So, ang process po dito kay Doc Joey, yung unang 3 months na pag-inom ninyo nitong ating Amazing 4, doon po i-cleanse yung katawan ninyo, ilalabas lahat ng mga toxins na nasa loob ng katawan ninyo,
Like for example, para rin po yan na basura, tatanggalin para hindi po maka-affect sa ibang tao or sa kapaligiran. Kasi kapag hindi po yan natanggal, ay syempre, mabubulok po yan, mamamaho, at syempre magkakaroon din ng bad side effect sa kapaligiran. So, dapat po talaga matanggal lahat ng mga basura sa loob ng ating katawan. So pangatlong buwan, yung pang 6 months, doon naman po papalakasin yung immune system niyo. Papalakasin yung katawan ninyo para po mabilis kayong makarecover sa karamdaman ninyo. At kapag okay na po kayo, pwede na po natin babaan yung dosage at mag-maintenance na lamang po kayo ng ating Mega 1. So, si Mega 1 po kasi ay rinirecomendan rin po namin dito sa mga pasyente namin tapos na uminom ng ating Amazing 4. Kapag okay na po yung kanilang pakiramdam. At sabi rin po pala dito na dapat meron pa rin tayong regular na physical activity at sapat na pahinga. So sabi ko nga po kanina, hindi lang dapat natin iasa ang kagalingan sa isang klaseng produkto, dapat tayo din po mismo sa buhay natin ay magkaroon tayo ng disiplina. Dapat ma-maintain din po natin yung mga healthy pagkain na dapat natin kainin, iwasan natin yung mga bawal kung gusto po natin na gumaling sa ating karamdaman. And then, syempre, dapat rin po ay magkakaroon tayo ng sapat na physical activity. Yan, dapat may exercise din tayo kasi kung palagi na lang tayo nakahiga, ay magkakasakit talaga tayo kasi hindi na po nauunat-unat at hindi na nasi-stretch yung ating katawan. Yung mga pawis natin, hindi na nailalabas. Kasi maganda po pag tayo po ay pinapawisan. Kasi ibig sabihin yan, ay nakakalabas po yung dapat ilabas sa ating katawan. So, di ba? Sabi nga, yung mga excess na sugar ay inilalabas din po sa pamamagitan ng ating pagpapawis. At syempre, dapat po bilang isang tao ay may sapat tayong pahinga. Yan. Kaya dapat yung pahinga ninyo ay sapat pa rin. Dapat nga po ay matulog tayo ng sapat, like for example, 8 hours. Yan, yun po talaga ang pinaka-standard na pahinga ng isang tao. Kasi ang isang tao ay para din pong makina. Kapag napagod pa na overuse, ay masisira. Kaya nga po, need ng katawan natin ng sapat na pahinga everyday. Kasi baka ma-overfatigue po kayo at doon na po magkaroon ng problema. So, pang-apat, mahalaga ang tamang pagpili. So, pagdating po sa mga food supplement, dapat piliin natin yung pinakamaganda at napatunayan na. So, hindi lahat kasi ng supplement ay pare-pareho at hindi lahat ay kailangan ng bawat tao. Ang pangangailangan ay maaaring nakadepende sa edad, diet, lifestyle, at kalagayan o karamdaman ng isang tao. So, dito naman po sa pang-apat, sinasabi dito na dapat piliin natin yung tama or magaling na mga food supplements. So, kasi ngayon, di ba, online world, marami na talaga yung makikita natin. Like, for example, nag-Facebook kayo, nag-YouTube kayo, nag-TikTok kayo, madami po yung lumalabas na mga food supplement na tiga-advertise. So, mas maganda pa rin yung alam niyo kung sino may-ari, alam niyo kung saan yung office, para po kung may mga katanungan kayo, once na umiinom na kayo ng mga produktong ito, ay may matatanungan kayo personally. So, dito kay Doc Joey, sa mga food supplement niya, so may office po kami. Kung meron kayong mga problema, pwede po kayong bumalik dito sa office namin at
magtanong kayo kung anong gusto nyong itanong about sa produkto, about sa mga nararamdaman ninyo sa kalusugan ninyo, sa buhay ninyo, sa katawan ninyo. So, pwede po kayo magtanong dito. So, si Doc Joey po ang mismong matatanungan ninyo, yung CEO mismo ng company ang matatanungan ninyo. So, ayan. Kaya dapat po talaga piliin natin yung mga food supplement na naaayon sa ating katawan at syempre talagang napatunayan. Kaya naman po sa lahat po na may problema sa katawan, anong klase man ang problema yan, huwag nyo na pong palalain yan na humantong kayo sa hospitalization. Dapat po habang maaga pa po ay agapan na po ninyo. Kaya naman po sa lahat po na may health problem, bumisita na lamang po kayo sa office ni Doc Joey Ditito, which is located po sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front Bangko Sentral ng Pilipinas. At tomorrow, we are open po from 8 o'clock a.m. until 6:30 p.m. Kaya welcome na welcome po kayo dito sa aming office para po magpakonsulta. Kaya naman po, sa ngalan ng ating CEO, dahil patapos na naman ang ating programa, sa ngalan ng ating CEO na si Doc Joey Ditito, o mas kilala po ninyo bilang ang lalaking hindi tumatanda, and together po with my partner sa aming office, si Miss Arlene Cabilonia, ako po muli si Miss Angel Garcia, ang nakasama niyo po ngayong gabi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So ayan, maraming salamat po. Keep safe at God bless everyone.